sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Yan, Huwebes na naman at tayo'y tuwang-tuwa at makakasama na naman natin yung mga nagpipitagan. Diyan sa PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth. Ang Usapang PhilHealth every Thursday po yan. 30-minute po tayo. 30-minute tayo na magniniig para malaman natin ang iba-ibang mga informasyon. Beneficios sa ilalim pa ng PhilHealth. Ay, Madam Lery, good morning sa iyo, and Madam G, diyan sa PhilHealth. Hi, sir. Good morning. Magandang morning. Nagkakaroon lang ako, sir, ng technical issue sa aking camera this morning. Pero extending high energy po, sir, to you and to Miss Gigi Naron na putok ang LED lipstick ngayong umaga. So, I'll try my best to fix po muna my camera. Iwan po muna kita, sir, kay Miss Gigi for now. Sige. Yes po. Good morning, Ma'am Larry. Good morning, Sir Pio. And of course, good morning po sa lahat ng listeners natin dito sa Usapang PhilHealth sa DZGB. So, makinig po tayo ngayong umaga para pag-usapan po ang mga programa at benepisyo ng PhilHealth. Para naman aware po tayo at magamit natin itong mga benepisyo natin. Kasi, Sir Pio, hulog ng hulog tayo. Pero minsan, hindi naman natin nagagamit. Hindi natin na ma-maximize yung ating mga benefits. Kaya naman po, ang aming mga listeners, ini-encourage po namin na tumutok talaga dito sa aming programa. Sir Pio, para po sa mga contact numbers na pwede pong i-contact nila kung sila may mga katanungan, pwede pong ma-air natin para mag-text sila or tumawag. Yan, oo. Yung number ko pala, sa Globe, yung mga subscribers natin sa Globe and sa Smart, una natin yung sa Globe, my number is 0956 020. Yan, that's 0956-0156020. That's Globe. And sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. And then, pwede naman dyan sa chat box po ng ating broadcast sa internet, sa DZGB News Online, ang ating official Facebook page. Yan sa chat box dyan, and sa messenger account ko, hanapin lang ninyo Pio Fernandez. Wow! Ayan na! May camera na! I'm back, sir. Nagulat ako! Ready na, sir. Ready na. So sorry for the technical glitch. Sige, so alam mo, natutuwa ako, Madam G and Madam Lery, kasi nung una, ang pinag-usama natin, yung naalala ninyong dalaw, yung mata. Mga mata, di ba? Sa katarata, di ba? Meron tayo na pag-usapan. Yes. Ngayon, pababa na tayo. Pag galing sa mata, usapang suso. Yes, naman, Sir Pio. Yes, inubos natin yung Sir Pio. Even before, di ba, pinag-usapan natin ang bato, ang baga. Ngayon, sabi mo nga, from mata pababa. Pero biro. Napipredict na ni Sir Pio kung anong topic natin next week. Mabuti na yung surprise mo na. Huwag nating ikuha kung saan parte na bababa tayo. Hindi, kasi pag-usapan natin ngayon, breast. Di ba? Kasi itong buwan ng Oktubre, ang dami sa records, Madam Lery and Madam G, daming namamatay sa breast cancer, lalo na sa mga kababaihan. So, it's high time na ma-educate natin sila na meron palang mga beneficyo na pwedeng ma-avail, although hindi natin hinihingi na magka-breast cancer baga, merong ibinibigay na serbisyo at pangangalagang PhilHealth. So, daming mga namamatay pag nagkaka-breast cancer. Po, ma'am? So, i-quantify natin, Ma'am Lery, Ma'am G, magkano po ang itong parang naka-package din, beneficyo ng PhilHealth para sa breast cancer? Ayan, sir. Before natin, sir, pag-usapan yung benepisyo, it is
important to note po, sir, na ang October is Breast Cancer Awareness Month. That's why po ito yung programa natin for this morning. Unfortunately po, sa buong mundo, 2.1 million po every year ang mga babaeng namamatay because of breast cancer. Dami. So that's the reason po kung bakit tayo nandito this morning. Pero tama ka po dyan, Sir Pio, ano po ang intervention ng PhilHealth para dyan? Dahil nga po na-acknowledge ng ating korporasyon na ito po ay isang sakit na malaki po ang impact sa ating mga kapwa Pilipino. Meron po tayong available na package para dyan. At ang breast cancer po, ito ay kabilang sa ating Z-Benefit package. Ang overall package amount po natin ito, Sir Pio, is 100,000. Yan po ang magandang balita para sa ating mga membro. Pero ito po ay makukuha lamang natin mula sa mga contracted na facilities ng PhilHealth sa buong bansa. When we say po contracted, sir, hindi po ibig sabihin na kung ikaw ay PhilHealth accredited na facility, pwede ka pong magbigay ng Z-Benefit package. May separate po siya na arrangement between the hospital and PhilHealth para sa C-Benefits. Ito po ang C-Benefits po ay binubuo natin ito para sa mga catastrophic cases. Ibig sabihin, sir, mga malalang sakit, ibig sabihin po mahaba ang treatment at Medyo naputol si Ma'am Larry. Medyo mahaba daw ang gamutan, mahaba yung treatment, ano. Yes po. So habang hinihintay po natin si Ma'am Larry, patuloy ko na lang po. Ano baka Opo. may internet issues lang po siya, Sir Pio. Opo. So sabi nga po ni Ma'am Larry, yung Z-Benefit package po natin ay para sa mga catastrophic cases na mahaba at mahal ang gamutan. Yan yung sinasabi ko last time, Sir Pio, na mabigat na sa katawan, Yan. mabigat pa sa bulsa. Ano po? Opo. At isa doon ang breast cancer. Ang sakop po ng breast cancer Z-Benefits ay mula sa stage 0 hanggang stage 3A ng breast cancer. Oo. Ayan po si Ma'am Larry. Ma'am Larry, sabi ko kay Sir Pio at sa ating mga listeners, from stage 0 to stage 3A ang covered ng ating Z-Benefit ng breast cancer. Yan. yes, at ang tandaan natin, sir, kung hindi po siya kwalipikado na makakuha ng C-Benefits, ang case rate po na, kumbaga nakalagpas siya dun, sir, sa stage 0 to 3A, Oo. ang pwede niya pong ma-avail nito is yung case rate natin na ma-avail ng ating patients sa mga accredited na facilities. Yan, opo. So, halimbawa nasa ilalim na ng Z-Benefits breast cancer. Ano yung mga serbisyong makukuha doon sa ilalim ng ganung pack-in programming Z-Benefits under breast cancer po? Yes po. So under Z-Benefits ng breast cancer, marami pong mga serbisyo or treatment. Kasi po dito sa Z-Benefits, hindi lang natin titingnan yung operasyon, limited lang sa mastectomy or kumbaga limited lang for example sa chemotherapy. Buo po na treatment ng patient na tinitingnan natin dahil ang layunin po ng Z-Benefits ay maibigay sa pasyente ang kumpletong yugto ng gamutan. Kung kaya't dapat po mabigay ng contracted facility sa patient ang lahat na kinakailangan niyang serbisyo para magamot itong breast cancer. So kapag sinabing kompletong serbisyo, kasama po dun of course kung na-confine yung room and board ng pasyente, yung mga gamot at laboratory exams, paggamit ng operating room kung kailangan ng operation tulad ng mastectomy, cover din po yung professional fee ng doktor at lahat ng kinakailangang serbisyo or mandatory services na required po for breast cancer. So kasama po dyan yung baseline CBC po natin or complete blood count. Oo. Kasama din po dyan po ang pag-check ng ating blood creatinine, fasting blood sugar, calcium levels, ECG or electrocardiogram. So chine-check din po natin yung electrical signals ng heart para sa preparasyon sa paggagamot. Kasama din po dyan yung CP clearance natin or your cardiopulmonary clearance
Dahil po, sa kahit na ano naman po na operation, dapat maklear muna po na kaya po ng puso at ng lungs natin ang kahit anuman pong operasyon o surgery. So, chine-check din po ang alkaline phosphatase levels, which is a hormone po na mahanap sa ating blood, liver, and bones, and kidneys. Kasama din po dyan ang chest x-ray, abdominal ultrasound, at iba pang diagnostic at laboratory procedures. Also included din po ang chemotherapy natin, hormone therapy, at of course yung antiemetics, yung para hindi po nahihilo o nasusuka habang tayo ay nagki-chemotherapy. So ibig sabihin, kada maliit na detalye po sa treatment ng breast cancer, napag-isipan po yan ng PhilHealth at kasama po yan sa Z-Benefit Package para sa breast cancer. Ano yung makailangan para maging kwalipikado ka po sa Z-Benefits? Yes, sir. Para maging kwalipikado po tayo para sa C-Benefit Package sa breast cancer, kailangan po na ang kaso ng pasyente ay bagong diagnose pa lamang. Kailangan din po, sir, na sumailalim sa pre-authorization mula sa contracted na facility ng PhilHealth para sa breast cancer, kung saan po ini-evaluate ng doktor kung ano po ang kaso ng patient natin at kung ito po ba ay sakop ng C-Benefits. And of course, sir, para po sa availment, kailangan po ang pasyente natin po ay may natitira po pong kahit isang araw mula sa kanyang 45 days na allowable limit sa benepisyo sa PhilHealth para sa isang taon. Napag-usapan po natin ito, sir, sa ating previous discussions na ang bawat PhilHealth member po ay meron na 45 days within a year para makapag-avail ng benefits. So ang condition lang po natin dito is at least may natitira pa pong isang araw ang ating member sa 45 days na yon. Yan, opo. Halimbawa, qualified doon, may breast cancer, pasok sa Z-Benefits. Saang pasilidad pwede sila maka-avail nito, mga serbisyo po? Yes po. So sabi nga po ni Ma'am Larry kanina, meron lamang po tayong mga contracted facilities sa bawat case. Ano po? Para sa kompletong listahan po ng mga contracted hospitals natin for Z-Benefit packages, bisitahin po ang aming website. Hindi lahat po kasi na accredited na facility ng PhilHealth ay automatic contracted facility din para sa Z-Benefits. Ang contracted na facility po kasi ay dapat may kakayanan magbigay ng serbisyo o kompletong treatment para sa mga kasong pinag-usapan natin. So tulad earlier kanina, Sir Pio, na-mention ko na dapat may chemotherapy, may hormone therapy. Hindi po lahat na accredited hospital ng PhilHealth ay makakapagbigay ng serbisyong ganun. Ano po? Kaya meron lang po tayo mga piling facility na kinontract natin for Z-Benefit Package. Specifically, para po sa breast cancer, ang contracted facilities natin sa Bicol Region po ay dalawa. So yung Bicol Regional Training and Teaching Hospital or BRTTH dito sa Albay. And we also have Bicol Medical Center sa Naga City, Camarines Sur. May mention ko din po, Sir Pio, other than breast cancer, sa BRTTH po, may Z-Benefit packages din po sila for acute lymphocytic leukemia, prostate cancer, at coronary artery bypass graft. Sa Bicol Medical Center naman po, aside from breast cancer, covered din po nila ang Z-Benefit package for prostate cancer, kidney transplant, and peritoneal dialysis. So, ibig sabihin sa dalawang facility na ito, kaya nilang magbigay ng Z-Benefit package, yung mga malalaking package po natin para sa mga malalang sakit na kinakailangan ng matagalan na gamutan. So, ibig sabihin yung pasyente na halimbawa may breast cancer, pag dyan kayo naka-confine and yung operation, rest assured, yung benepisyo lahat ng PhilHealth under the package, corresponding package na inyong i-avail, ma-avail nyo kasi diyan kayo sa accredited na health facility naka-confine. Exactly, Sir Pio. And may also add, for example, sila ay nasa BRTTH or BMC, kung gusto nilang mag-avail ng Z-Benefit package, dahil hindi po ito ordinaryong case rate. Ano po? Pupunta ka sa hospital, mako-confine ka, makakapag-avail ka na. Ito pong Z-Benefit package natin, sabi nga ni Ma'am Larry, kailangan ng pre-authorization. So makipag-coordinate po, hanapin po ang PhilHealth section, hanapin ng
Z-Benefits Coordinator para matulungan po kayo na mag-fill up ng forms at maasikaso at makapag-avail nito. I-mention ko lang, Sir Pio, sa BRTTH, ang ating Z-Benefit Coordinator, si Mr. York Bonson, ay dati pong empleyado ng PhilHealth. Kaya alam na po yan, matutulungan niya po kayo ng step by step para makapag-avail kayo nitong package ng breast cancer na 100,000 pesos. Ano yan, Ma'am Larry o Ma'am G? Bago magpapa-opera, kailangan ma-process na yun, or after or while nasa confinement and operation ang pasyente? Paano ba yan? Yes po. Sir, akin na po yung underlying na condition natin is dapat meron na pre-authorization. Ayun. So ito pong pre-authorization would give the hospital a go signal na Yan. pwede na po i-perform whatever processes na kailangan po ng ating patient, yun po yung kailangan natin. So as na-mention po ni G, hindi po tayo pwede whimsical or na-feel po natin na need today, pupunta po tayo today and or mismo confine tayo today because we still need to set po na yung condition ng ating patient is highly qualified po as availment of C benefits. Ngayon, bakit po natin ito ginagawa, sir? Kasi that is to ensure po na yung ating members is wala po siyang magiging issue pag nakapasok na siya sa hospital, makakapag-avail siya ng benefits. And of course po, since yung package amount na pinaprovide natin is medyo mataas, that's why we have to make extra measures to ensure po na lahat ng members. Pero it is with great empathy po for our patients that we are providing this benefit to contracted hospitals to ensure po na yung ating mga members ay makareceive din ng tamang quality of care. So kung meron po tayong mga patients na naghahanap pa ng mga extra hospitals other than BRTTH and BMC, kasi if you would see po, sir, medyo limited. Meron naman po tayong other facilities in other regions that pwede din po nilang ma-availan. Pero for the sake nga po of ensuring quality of care, for Bicol region po, silang dalawa lang po ang ating contracted hospitals. Yan, okay. Yes po. And if I may add din po, kaya po tayo nag-pre-authorization kasi unlike the ordinary case rate po na isahang confinement, papasok ka, mako-confine ka, matitreat ka, uuwi ka, ito po kasing Z-benefit package pang matagalan. So balik-balik ka sa hospital, makailang treatment ka ng chemotherapy, maka-operate ka. So ilang beses ka pong balik. Kumbaga, yung pag-pre-authorize at pag-sign up, pag-register mo for Z-benefits ay para sa buong treatment course na po yun. Kumbaga, pang matagalan, pang mahabaan, pang ilang balik sa hospital. Kaya kailangan po na meron po tayong proper documentation para ma-ensure na lahat ng services ay makukuha ng member. Yan. Precisely, naitanong ko po yun, Ma'am Lery and Ma'am Gigi, para magkaroon ng pretext yung ating mga tagapakinig na ganyan ang kailangan. May pre-hospital authorization, kumbaga tama po ba? Yes, po, maintindihan nila yun ng maigi kasi ito, yung sinasabi mga ni Ma'am Gigi, pang matagalan na, pang mahabaan pa. Di ba? Kaya dapat maintindihan nila itong yung mga qualifications nito. Ano po? Sige, we proceed further mo. Ano po? Di ba may mga stages ang mga cancer? Dito naman sa breast cancer, bakit 0 to 3A lang ang sakop ng Z-benefit para sa breast cancer? Ang sakop nito ng Z-benefit 0 to 3A lang. Paano kung mas advanced stage na po ng kaso ang pasyente? Ayan, ganito po kasi yun, sir. Yung major na layunin po ng ating programa is to encourage our patients na magpatingin po sa doktor at magpagamot upang maagapan po natin yung sakit. Kumbaga, habang nasa early stages pa lamang po tayo ay meron na tayong treatment na tatanggap. Meron po kasi na mga pag-aaral na nagsasabing patients po, especially yung mga Filipinos, na mga kapwa natin po, Filipinos, nagpapatingin lang po tayo sa doktor kapag nasa advanced stage na yung cancer. Pero prior to that po, may mga early signs naman tayo na feeling po natin is natatakot tayong mag-consult
for two major reasons. Number one po is yung financial constraint, and number two po is the fear of the procedure mismo kung ano ang gagawin. So yun po yung pinipreempt ng PhilHealth na kung kayo po ay may nararamdaman na early stage on pa lang po, magpatingin po tayo dahil nandyan po ang PhilHealth para umagapay sa inyo. Nice din po kasi natin baguhin ang behavior ng ating mga patients tungkol sa pagpapagamot and pagpapatingin po sa doktor. Tiyakin po natin na meron po tayo na tinitiyak natin, sir, sa ating mga members na meron po na PhilHealth talaga na sasalo sa kanilang gastusin para sa mga ganitong pagkakataon. Now, since na-mention natin, sir, ang qualified lang po is for 0 to 3A. Ano po ang mangyayari dun sa mga beyond this stages na? Kung hindi po tayo qualified para mag-avail ng SLEEP benefit, sila po ay sakop pa rin naman po using the regular case rate ng PhilHealth. Nakatumbas po ng benefits. Tuwing mako-confine po tayo sa services, halimbawa, sir, for chemotherapy. So, meron po naman tayong package for chemotherapy. Ngayon, this is understandable naman, sir, kasi may mga cancer po talaga na wala naman na symptoms, hindi mo naman wala ka nang naramdaman. And by the time na maramdaman mo, it's already nasa stage na, beyond this stage na. So, safe po para sa ating mga members, para hindi din po sila ma-feel na makampante din po sila. After 3A stage po, meron pa din naman po na PhilHealth package na applicable sa kanila, only iba lang po yung category and iba din po yung method of processing the claim. Opo. May babayaran pa ba ang isang pasyente ng nagka-breast cancer kung nakapag-avail na siya ng Z benefits? Yes po. So, kung nakapag-avail po ang ating mga members ng Z-Benefit package at sila ay sakop na tinatawag natin na no balance billing mula sa PhilHealth or no co-payment scheme sa ating UHC law, wala na po silang babayaran kung sila ay ma-admit sa basic o ward accommodation ng facility. Now, sino-sino po ba to na covered ng no balance billing at no co-payment? So, andyan po yung ating indigent members, sponsored members, senior citizens, lifetime members, at yung mga kasambahay po natin sa PIO. So, kapag kayo po ay pasok doon sa mga kategory na yon at nag-avail kayo nito, 100,000, sabihin natin, Sir Pio, yung bill mo umabot ng 120,000. Wala na po kayong co-payment. Sagot na po yun ng PhilHealth at ng hospital. Ano po? Wow. As long as ward accommodation po tayo. Kung nag-private room, Sir Pio, ibang kwento na po yan. Mas mahal po talaga ang charge para dyan. Samantala po, maaari pong magtakda ang facility ng negotiated fixed copay para sa mga hindi kwalipikado sa no balance billing or no co-payment scheme ng PhilHealth. So, ang lahat nating contracted hospitals, meron na pong mga ganyan na mga guidelines at pinapaalam naman po ito sa ating mga members prior po sila na mag-undergo ng pre-authorization for Z-Benefit package. Ma'am Lery, anong masasabi mo pa sa publiko tungkol dito, Ma'am Lery? Go ahead po. Yes, emphasize ko lang, sir, yung basic or ward type accommodation kasi dito nagmumula, Gigi, yung mga questions sa atin. Kapag sinabi po natin, sir, na basic ward type para sa ating mga members, kapag tama po yung sinabi ni Gigi, kapag kayo po ay pumasok na sa isang private room pataas, ang babayaran niyo po ng excess is because it's your personal choice po na pili ng room na beyond ward type accommodation. So dahil po ang package ng PhilHealth, isang lang dun lang sa ward type accommodation, may excess po talaga tayong babayaran. So paunang na po ito sa ating mga member na every time po nasa private room or semi-private room man tayo or suite type of room, may chances po talaga na ang excess natin ay tayo po ang magbabayad. So yun po yung major message natin sa mga members natin, not just for C benefits but for other benefits ng PhilHealth. Ngayon po, sir, ang sakit po na breast cancer, ito po ay sakit ng mga babae. Maging aware po sana tayo sa mga signs and symptoms ng sakit na ito and i-follow po natin ang mga advice sa mga professionals tungkol sa sakit na ito.
ang parati po nating tatandaan is meron pong PhilHealth benefit na makakatulong sa inyo. Nandito po ang Team PhilHealth. Hindi lang po PhilHealth Regional Office 5, buong PhilHealth po ay nag-i-implement ng C-Benefit para sa karamdamang ito. Para sa Z-Benefits po, mahalagang maintindihan na meron nga po tayong pre-authorization para po makapag-avail. At ito po ay maa-avail lamang sa mga contracted na facility ng PhilHealth. Dalawang conditions po yun, sir. Dapat po accredited ng PhilHealth and contracted pa po ng PhilHealth to perform Z-Benefits. Sa hindi po mga kwalipikado sa Z-Benefits, huwag po tayong mag-alala. Ang benepisyo po ay mababayaran pa rin sa ilalim ng ating mga iba pang case rates. Kaya po na na-mention ko kanina, chemotherapy. At ginagaranti po natin sa ating mga kapwa Bicolano and Filipino na hindi po tumitigil ang Team PhilHealth sa pagbuo ng iba pang benepisyo para sa kapakanan ng mga miyembro. Kaya lang po, sir, it takes time lang po, pero nandyan po yan sa ating mga studies at patuloy po tayo na nagbibigay ng karagdagang mga benepisyo sa ating mga miyembro. Kagaya na lang, sir, sa COVID, depende po kasi, sir, sa sa prioritization po ng ating corporation. Pero sana po ay naiintindihan. But before we end po, sir, allow me to acknowledge you po, sir, kasi more than being partners dito, sir, ikaw na po yata ang #1 PhilHealth advocate ng PhilHealth Regional Office. Ano na naman yan? Parang more than that discussion, sir, alam mo na, sir, yung mga pinag-uusapan natin about PhilHealth. Nagugulat kami, sir, na GJ, kasi parang PhilHealth employee na, sir, ang kausap namin. Ako nagugulat eh. Pababa ang usapan natin eh. Sige. Then, sir, sa pababa, ikaw nang mag-discuss kasi PhilHealth advocate ka. Yung bandang pababa, Sir Pio, ikaw na bahala. Hindi. Pag pababa na, I discuss it more in private. Sige, bago pa mapuntang usapan natin kung saan, sige, imbitasin nyo sa sunod na episode. Go ahead po. Yes po, nice po natin na i-remind ang ating mga members, always po protect ourselves when we visit the office. At sinisigurado po natin at patuloy natin pinapatupad ang intensyon ng Bayanihan Reheal as one law at nakatuon po ang PhilHealth Regional Office 5 sa pagbigay ng dekalidad na serbisyo under the leadership po of our Regional Vice President RVP Henry Almanon. Stay put lang po tayo and thank you so much po for the support. At understanding po, alam namin meron din po kami ng mga konting technicalities, lalo na ngayon po nasa natin. But we appreciate po our Bicolano members because highly sila understanding. Para po sa ating mga opisina, Gigi. Yes, bukas po ang aming regional office at ang aming mga local health insurance offices sa lahat ng probinsya ng Bicol Region, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may mga questions, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, o tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Yes, at samahan niyo po ulit kami sa Usapang PhilHealth sa DCGB sa susunod na Webes po yan, 10 o'clock hanggang 30 ng umaga dahil sa PhilHealth po, bawat Pilipino miyembro. Bawat miyembro protektado, kalusugan ng lahat, sigurado. Good morning. God bless po, sir. God bless. Sige. Yan po mga tugang ang Usapang PhilHealth. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Kaagapay sa kalusugan ng